Hi guys! For today's recipe, potato stick. We will be using 3 pieces of potatoes, 1 cup cornstarch, 1 teaspoon salt, 1/2 teaspoon black pepper, and 1 cup of grated cheese. First, we have to boil the potatoes. Syempre, binalatan ko na siya para mas mabilis. And then, imamash natin siya hanggang sa madurog na ang lahat ng patatas. And then, i-add na natin yung ating cornstarch, black pepper, salt, at ang grated cheese. By this time, paghalu-haluin na natin lahat ng ating ingredients. At para ma-secure na naihalo nga natin ng mabuti, atin siyang imamasa. Tama ba yung term na ginamit ko? Masahin. So, para tayong nag-mimix ng dough. For the next step, isi-shape na natin siya sa kung anong shape ang gusto nyo. So, maglagay muna ng harina para hindi siya dumikit dun sa surface kung saan nyo siya i-flatten or kung saan nyo siya i-form sa shape na gusto nyo. So, your kids can also join you. And then afterwards, atin siyang piprituhin. I-deep fry natin siya. Antayin hanggang mag-golden brown. Hanguin at i-drain ang excess oil. So, ito na yung ating finished product. Teka, wait. Trivia lang guys ha. First time ko itong gawin. So, try natin kung naging successful ba. I just know. I don't should taste it. Parang siyang cheese rolls. Parang cheese, something. I think better kung lalagyan natin siya ng ketchup. Wait. Sarap. Magiging crispy na siya, guys. Okay na ito ka.